talahoron ng mga Christians in the place of my birth. Ingon man to all and sundry who live and sojourn in the home of my people. Mayong adlaw kanatong tanan. Padayon usab kita niining atong programa nga giuluhan og lanog sa kamingawan nga sa English pa Echoes from the Wilderness. Ang maong programa lanog sa kamingawan usab ka programa nga politikan sukwahi sa pagsabot sa mga persepsyon sa kadaghanan sa atong mga higalaan nga kini sa kapolitikan aga religious program. Kaya ang tingwa sa maong programa mauman ang pagmugna o kagamhanan o kahintang dito sa atong kapilingban na tuman sa kabubuton sa Diyos hindi sa iyo tama yung salan. Sumala sa pangatiyon, pangaliya. Itudlo ka nato sa atong manunugos na nagainyo. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kasagaran sa mga Kristiyanos, anak la korne. Korne na. Namang pangadyon, korne. Korne. Hindi mo malagila ko galingon nga pangadyon niya, nagingon, kaning tanan among gipangayo sa ngalan ni Kristo among manunubos among. Iusap ba kang Kristo nga yung korne na? Hindi na silang litok. Kung litok man, hindi nila taga-agbili ang maong pangaliya. Korne. Matuman ang kabubuton mo din sa iyo tama yung salat. Korne. Isama na sa stupid God. Happy ka lang, stupid God. Korne na inoon ang atong pangadyon. Maghimo na mo inyo kaugalingon nga si iyaw-yaw nga ingon mas Kristo ayo si iyaw-yaw kay wa pag gani mo magsulti wa pag gani mo lito ka ang inyong pangalian hibaw na ang Ginoo. Matuman ang kabubuton mo din sa yuta na ingon sa langit. Unsaon man karon na anak. Unsaon man pagtuman tiwala ng Diyos. Tiwala ng Diyos. Huwag kang susuko sa mga anumang pagsulay ko. Tiwala sa Diyos. Mo ka na ang Ebanghelyo ni atong Domingo kagahapon. Tiwala sa Diyos. So, tiwala sa Diyos karon. Katong akong ipamati nga nagwali kagahapon. Matutpad niya ang pulo ko na expose na niya. Hindi malaghisgot og justice. Tapos na itong iyang wali seeking hisgot og justice. Pero ang na masayod lang yun sa pulo. Unsa may pulong. O kinsa man ang imong Ginoo. Kinsa man ang imong Ginoo. Dito kay kinsa imong Ginoo. Wala limot ng tao kinsa ilang Ginoo. Pero mo ka na tima gid sa wali kahapon niya pare. Wa man makasabot o wa man makapasabot kung kinsa gid ang Ginoo niya. Karon ang vertical kainit nga isyoron. May init nga murag nagdala na kagubot. Nagdala na kagubot katang sulti lagi nga stupid God.
stupid God. Mga evangelicals nga Jesus Christ is Lord. Kinsa pa ng uban nga Kristohanon, mga evangelicals, evangelista. Hubos silang maayo. Stupid God. Kinsa man ang iyong Ginoo. Kinsa ang iyong Ginoo. Mingo man si na anak naman tong naghiskot og stupid God nga. My God is holy, righteous. But your God is stupid God. Doon naman sa kuno sa Ginoo. Nabuotan ko no, makagagahon. Makiangay ko iyang Ginoo. Pero inyong Ginoo, kinsa man ang inyong Ginoo. Ano na pinatana no? Kinsa man ang Ginoo nga gihinganlan niya stupid, stupido. Mingon siya nga naap sa si Ginoo. Ito o sa ko Ginoo, pero kada inyong Ginoo stupido. Stupido ang inyong Ginoo. Kinsa man ato Ginoo. Para gawali ka ko sige yung lagi is good of justisya, justice nagkuhan pa siya, nagkuhin pa siya og mga perso sa mga makata, mga puwit siya. Hindi ko no great and great great injustice. Makata ka padre, makata ka. Sa may kahulugan anak. Makatubag mo na sa pangutana, kinsa imong Ginoo? Ang Pilipino, ang kaliwat sa mga Pilipino, ang ilang Ginoo sa mga kaliwat sa Pilipino, 16 million sa mga Kristiyanos, ang ilang Ginoo, gingalag, stupido! Yung katong 16 millions na mikuyog o ambak, kanang ambak ba nga? So, ambak sa coral ba? Who climbs over elsewhere as it is used in the Good Shepherd Sunday. Na nikuyog pag-ambak. 16 million si kay nikuyog pag-ambak. So, sa kasenador nga niingon let us do killing in the meantime. Ito inyong Ginoo sa mga 16 million sa nikuyog ambak. Kuyog ambak. Kay tanong. Ang inyong Ginoo, 16 million kamo. Ang inyong Ginoo, ginganlan nag-stupido. Stupido. Ngano? Unsa may gisamputan sa inyong Ginoo, unsa sa inyong pag-ambak. Unsa gisamputan? Unsa gisamputan? The Philippines is the world's worst countries for workers. Kung nag-isamputan, pag-ambak, oral, the Philippines is the world's worst countries for workers. Nuktoke ko no, ang sa giresulta, ang sa gisamputan sa inyong pagkuyog nito. Sa inyong pag-ampo, sa inyong Ginoo. Di ba? Stupido. Ang sa gisamputan, lain pang gisamputan. Tungod sa pagtaas sa pinatyanay, because of the steep rise of killings in the country, the Philippines is the most unsafe place to live in. Sige lang mo pakabana nas kamatuoran. I-report sa international media. The Philippines is the most unsafe place to live in. Samputan sa inyong pag-ambak. Kuyog ito. Ang pangutana, kinsa man yung Ginoo? Di ba stupido? Kinsa Ginoo niyo? Stupido! Nasoko na yung stupido. Stupido mo gano'n yung gampuan. Nangamatod pa ni
Sa nagsultig estupido ang iyang Ginoo kuno buotan man. Kagagahom. Kaya ngayon, yung inyong Ginoo estupido ngano? Isang hitabo. Sa inyong pagkuyog at ambak oral. Oral na katong good shepherd Sunday oral. Katong seafood. So pag-ambak niyo sa oral, good shepherd Sunday seafood. Sa examputan, the Philippines is rated as one of the most corrupt countries in the world. Mga examputan. And the Philippines is the world's worst countries for workers. Is the world's worst country for the poor. For the mahirap. Tanawa mo na mahirap. Samot at kurap-kurap. Kuyo ka mo atong pag-ambak sa koral. Samot na mo ka mahirap. Kaya ang mga mahirap is the world's worst countries for the poor workers, for the poor workers. Kaya sama ni kuyo mam-ambak na ito na mo suporta ka mo itong dako kay kumo. Nakitaan mo sa kumo god. Kinakisama ko na suntokon di katong mga pobre. Alang nga bago dito nga kabibam sa mga Pilipino at to tulo ka pulis nadakpan ko no kay nidakop ko no kay namaligyak siya po kaya tubang dito sa ilang lakon nga lang tao kasi di man nga ito pangaway ang ato ang kangilad man mo ato i-denounce ang himaraot. Iya, tubang ito sila kadagkuan. Nagtap-tap ito silang naong. Doon silang lapaw. Nilaksi ang mga tap-tap. Ito sasa na. Nilaksi. O, nilaparo ba ito? Nidukol. Kasabaan. Tapi pa sa mga sistema. Pakita man ito sa TV. Abi pa sa ng CBN nga. Otro masada nga. Walking paradox. Sumpah. Otro masada nga. You are a child of the universe. No less than the trees and the stars. You have the right to be here. Buhay o droga. Droga o buhay. You have the right to be here. No? Iskot na magpatay. Ito, gila sa itong pulis ko na tulo, tapos lang na ilaksi ang maskara. Ito, laparo ito. Kasapaan. Pasikat sa doon yung pasikat kasi mo ka uncivilized. Pulis ka magka. Nagpasikat sa pagka-uncivilized. Diba? Nagpakita it is he is showing a pinnacle of uncivilization. Ano ba? Ano kuno ka nga? Gilaksi ni mo gidukol ni mo, gitaparo. Ano mo? Lasa gud mo. Pulis ka magha. Ikam kay labor, kita ka sa labing uncivilizado hinoon. Ano man? If eyes must be called, then man ought to be called. If fire must be hot. Di naman ang nature ni mo sa pagkapulis ni mo, malaparo ka. You are an arresting officer. And once you effect arrest,
naaresta na nimo, uy, kandang dyan. So, human nimo maaresto, that is your job. That is your duty to arrest. Kalaparo ano yung laksing na, samtaw ka eh. Napakita kapag ka-uncivilized, waka ka hinumdum sa imong criminal procedure. Uy, police! Waka ka hinumdum sa criminal procedure. No unnecessary violence. Intimidation of threat is necessary, should be employed other than to detain the person. Kung tingali kating klases, tingali ka, ang tingali kay pasikat na kasi imong pagka bugiro. Ang bugiro. Nanokol mo ka. Nasabak mo ka. Uy. Mingon ka. I pity you because you have violated the law. You are now under the law. Kung naluoy ko mo, you are already under the law. After you have effected arrest, you are already, you should have told them, you are under the law, my brother. Because you have violated, you are under the law. You will have to face the consequence of it. And I pray that you will be reformed. Ano makuno? Ang sa may Ebanghelyo atong the brother who sins. Pare ko po sa makuto, ano nilang muna nga, ang Ginoo yung gapon, estupido! Wala ko sa gibuhat. Relaxe, kunuhay niya, lapat. So, bypass pulong. Na naman, yung mata na, dakong sayop ka ng buwas. Ang sibilisado. Sinalbahis! Si Adan o si Iban, ang hiliyo kayapon, nakasa, Ginoo. Adan, haman ka Adan. Mananasakta na. Magpakita si Adan. Ginoo, di arakon, tago ko. Nagtapon ko sa akong lawas kay naghubo man di ko. I am naked. Utog yun ako naked. Pulis, paminawa. Utog yun ako naked. Salbahis ka, pulisa ka. Otro pa kang salbahis. Ano yung mga gilaksi ko, no? Yung nagidoon nga, nagsapot na rin ka. Laksi o ka ng sapot nimo. Kita ng imong kinakaw. Yung nagidoon. Salpahis kang pulisa ka. Otro kang uncivilized. Kita ka mo. Ang kiro. We are showing the youth of the country so much violence. Na ang sibilisadong tao, violentisan. There is so much violence. Violence begets violence. Please, violence begets violence. Magmahinahon ka sa paggawa sa mga gawain, mga gawain mo, mga tungkulin mo. Magmahinahon ka. And so, peace, conciliation, ipakita. Pulisa ka. Pulisa ka. Salpahis ka. Animal ka. Ay upos mo naman. Ay upos mo naman. Stupid God! Ay upos mo naman. Hanggang may kasukon mo. Hinuktok ka. Ughain mo ang inyong giampuan nga Ginoo hain mahimo usa ka estupido nuktok diha ay nagpasula si presidente kay
Na estupido na ta. The Philippines is the worst countries for workers. Na estupido na ta. The Philippines is the most unsafe place to live in. In corruption, the Philippines is the most corrupt country. One of the most corrupt country. Sige, tingin fight corruption na sige, magtati naman ang kurakot. So, may tabo. Yung sa mga itong Ebanghelyo at natubalik ko ng Ebanghelyo, ayan, natong pulis na ano, itong pulis na nakita ng expose kung saan yung dibuhat sa mga kasalbahis no, showing so much violence, and so the youth of our country are now becoming violent because violence begets violence. Mahinahon ka. Isang katong Ebanghelyo. Pare na itong final kung paminaw sige mo nag-isip niya. Tapos na ito, it's great it's injustice. Yung sa may justisya, evasion pa sa buto. Yung sa mga justisya, mga justisya tampos, panwag sa buto. Susama sa freedom, kagawasan, bakit ang isa daghanang nagpakamatay, nagpatulog dugo sa pagbugtaw, kagawasan, sabot na siya kagawasan. Ang kagawasan is to do what they want to do. Oh, that will not give man freedom. That is not freedom. That is licentiousness. Paturagas lang. To do what you can do is licentiousness. You are equating freedom with licentiousness. Freedom must be done within the bounds of the moral law, within the bounds of the seafold. Matod pa sa good seafold Sunday. Within the bounds of seafold. Doon ay kinutuban. Mamangani sa Adan o si iba. Doon ay kinutuban ang ilang kagawasan dito sa paraiso. Butangan o kinutuban sa Ginoo. Kung ang kinutuban mo ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon para kanila ha, nila panahon. Nag-ingon nga do not eat any of the fruit, do not eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Yung kanay kinutuban, that is the seafood. Turel sa ilang kagawasan. Ito, pare, itong Domingo, Cardinal pa. Sige, lagis ko itong injustice. Sabsab itong sa may justice. Ano sa may justice? Pinag sa justice. Sige, kita kiskot justice. Wala sa justice Sereno. Justice na pa ilang topic sa nga, iatas mas nga ng nasuperposis. Justice Sereno. Sabot ni mo? Gusto kong justice, gusto kong justice. Ratong basahon, di aron, maklaro kami. Yung matod pa, atong ditsuhan lang. Naman mo talaga may hiskot yung naunsa na hitabo, nga nastupikad, man atong ipuan, atong anak-anak mo. Lain sa ngayot to niya. Pero atong basahon, ang di ka malimot, kung sa atong pulong, atong Domingo, July 1, Mark 5. Mark 5. Mark 5 ito. So, kasunod na rin yung Mark na gihapon ito sa July 17. July 1. July 1, Mark 5. Mark 5. Ano ito? Nawag kang si Marcos. Mark 5. Ang Ebanghelyo ni adtong Domingo
Ikutlo sa Marcos 5. Marcos 5. About Jairus' daughter di ay, kabayan dito to. About Jairus' daughter. When Jesus had crossed again to the other side, a large crowd gathered around him, and he stayed close to the sea. One of the synagogue officials named Jairus, came forward. Seeing him, he fell at his feet and pleaded earnestly with him, saying, "My daughter is at the point of death. Please come, lay your hands on her, that she may get well and live." He went up with him, and a large crowd followed him and pressed upon him. There was a woman afflicted with hemorrhage for 12 years. She had suffered greatly at the hands of many doctors and had spent all that she had. Yet she was not helped, but only grew worse in some way. She had heard about Jesus and came up behind him in the crowd and touched his clothes. He said, "If I but touch his clothes, I shall be cured." Immediately, her flow of blood dried up. She felt in her body that she was healed of her affliction. Jesus, aware at once that power had gone out from him, turned around in the crowd and asked, "Who has touched my clothes?" But the disciples said to him, "You see how the crowd is pressing upon you, and yet you ask, 'Who touched me?'" And he looked around and see who had done it, to see who had done it. The woman, realizing what had happened to her, approached in fear and trembling. She fell down before Jesus and told him the whole truth. He said to her, "Daughter, your faith has saved you. Go in peace and be cured of your affliction." That is the word of God. That is it. Tama ka ng Ebanghelyo. Nakaliparin, justice. Ang justice niya. Justice na nakaliparin. Hindi great matutong cardinal. Great injustice. Ang justice niya. Ang Ebanghelyo nagatudlo sa tao na ang tiwala sa Diyos ay makasulpan sa inyong mga problema. Tiwala sa Diyos. Jairus, itong siya pagsalig Kristo, doon Kristo niya ang niluhod. Ang babae ito, sa iya pagsalig ni Kristo, hihikap lang sa sitsiran na ay tiwala sa Diyos, huwag kang susunod. Baka namin sa kahit. Nga karon, kinsa pa mang sitsiran imo hikapon, kinsa pa mang tawhana imong duolon,
aron masulbad imong problema. Kadto mamatay tao, kinsa pa magsitsiran, sitsiran ni Kaetano, naningo sila, let us do killing in the meantime. Kung mao na inyong, kung mao ka ng mga 16 million sa inyong nasa inyong utok, you have stupid God. Kung ano mas Kristo, ipatay naman. Kinsa masitsiran ni kapon. Kinsa pa may imong duolon. Ano masugpad ang problema sa katawhan sa Pilipinas nga? The world's worst countries for workers. Kaipas ng mahirap. Patugan pag-excise tax. Kinsa pa may hikapon, kinsa pa may duolon. You have stupid God. O din ninyong iupuan. Si Kristo, idool nila. Kaya mo'y makasulbat o din kagaan sila. Si Kristo dito. Bisa na lang iyang sitsiran, makaayo kanina. Susukat sa akin ni Kristo. Pero si Kristo sa iyong Kristo. Ano siyang ipambuhat sa buhay kasi. Idodaan siya. Siya na ang maghari. Sa kaliputan, idodaan siya. Yung utong siyaan siya. Siya naman ang maghari. Muna may mabuhat niya. Hasta patay ang buhiyon. Yan, hasta yung sitsiran, makaayos tao. Siya na ang hari. Idundahan siya. Matugingan siya. Pangutana sa Poncio Pilato. Tana siya. Yang didakot siya kay siya. So Pilate said to him, then you are a king? Jesus answered, you say I am a king. Gipamulong mo nga ako hari. Gipamulong mo nga ako hari. Sagot sa buko. Ikaw ang nibati. Ikaw ang nakadungog. Ug gipamulong mo nga ako hari. Ikaw ang nag-ingon. You say so. Na ako hari. Yan, ipatayo si Kristo. And for that, and for this, I was born, and for this I came into the world, to testify to the truth. To testify to the truth. What is the truth? What is the truth? Pilate said to me, what is the truth? Isa man ang kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran. Ang kamatuoran, ang imong nadunggan, ang akong mga pulong. Kadugog kaniyo ka, na ikaw ba ang hari? Ang akong mga pulong, akong mga buhat. Mo ang kamatuoran. Ug ang kamatuoran, hindi ka pila ipalit. Ang kamatuoran mo ang pulong, ug ang kamatuoran mo maghatag mo kagawasan. The truth shall set you free. Pulong. Wa naman si Kristo nga imo. Ikapon. Patay na. Tungod sa pulong. Pagamatyan na iyang pulong. Ano bang matuod siyang pulong? Katong pag-ayo niya. Katong iyang gahong nga gipakita nga. Gahong siyang sitsiran. Katong pag matuod sa kamatuoran, magagagahong siyang pulong. Apan iyang pulong, sa likway, nasa 16 millions. Stupid ka kaya. Diha do. Stupid daw imong giapuan.
sa likuan niyo po. O pagkani ang karon. Nahimo na ang nasod na the world's worst country for workers. The most corrupt countries and the most unsafe place to live in. Sa may gibuha. Iinang istupido. Ang pulong, gawa naman si Kristo. Yan naman siya kadala ko kamaturan ng luwas kanina. Mag-sityo. Kaya po tanong. Ang pulong, matut pa ni San Juan. San Juan na sa dahil sa niya ako na San Juan. Awak mo kaya pigyan ko rin. Ang pulong din ako rin. Matut pang Juan ni San Juan. Ang pulong, in the beginning was the Word. And the Word was with God, and the Word was God. The Word is your God. Kung ang pulong mo imong Ginoo, dili may tabong istupido imong Ginoo. Anong kaaway mo nang ingo sa dunam sa Ginoo? Ang Ginoo, ang inyong isipong Ginoo mo ang pulong. Kung dili may tabong ang pulong maistupido. Kaya saan mo basa sa Biblia, kasulatan ang pulong. Hindi ka makiangayon. May sayok. Suki, may tapo. Ang inyong Ginoo. The Word was God, and the Word was made flesh and blood among us. Kung ang pulong, di may tapo nga, mahimong istupido inyong Ginoo. Sa may pulong, kabahin, may tungod yan ang pamuhis. Ihatag naman Ginoo. Ihatag naman sa Kristo ang pulong kabahin yan. Ningon man siya nga ang pobre. Ang katungay kwarta ayaw malampok i-apil. Yang sana naman ang pulong. Pangtangan mga sa kabataan. Pangayuan magtagsing ko kada inom. Surprise. Yang sana naman ang pulong. So you have a stupid God. Yung senador, you have a stupid God. Saan naman ang pulong? Tamtangan naman ang kumprinda ito. Gihatag ni mo 1,500 adlaw sa imong kasagwat, sa imong kagamhanan nga giharian matod pa sa Ebanghelyo na tupit sa cheese. How can Satan drive out Satan? Ang kagamhanan nga giharian ni Satanas. Naningat siya. You cannot plunder a strong man unless you ties him up. Unang tapos na Pilipino. Ang Pilipino had already been ties up, has been bound by the fetters of Satan. Sa kadina, sa kagamhanan ng harian ni Satanas. Sana lang mga kahiwian na nahimo. Hinanali ra lanog sa kamingawan ni harian sa Satanas na sa menitabo. The Philippines is the world's worst country for workers. The Philippines is the most unsafe place to live in. The Philippines is the most corrupt country. Anong daghan mo lagi kwarta? Sige mapaghatag senior citizen. Hatag pagkaspukon. Ayaw. Maayo. Giduaan mo lisos kabahero. Tawag ng lisos kabahero, duaan nila. Siging ikot sa lisos kabahero. Ang nanugal. Ang nanugal mo ng labing akong pildero. Ikot kawat in the sense used in the Good Shepherd Sunday. Itong yung sa active and Arabic. Plunderer in the sense used in the gospel in Jesus and the Beelzebul. And ito yung word pa, plunder. I-plunder ka mo, ikawatan ang katawan niya, ikot-ikot, Markadua o Glisos Kabayro.
Lipay po sila nagkadawat. Kinawat. Tukang taas mga pobre. Daghan pala kwarta nga ng pobre may pamantanga buwis. Daghan pang kwarta kayo nga anong kagamhanan sa mga negosyante. Ang negosyante nga. Sige, yung build, wa may nakita. Ingon nga, LRT, BRT, Kunosipo, diha, lagi. Ingon siya nga, Egypt ni, gubot ang mga tao. Anak ng Egypt ni nga, rintoon sa mga driver, diretso. Mga driver na rintoon. Asang pangitan rintoon nga. Yan mga operator, hindi ginamahatag ng Egypt. Yan na rintoon, naman ihawa mo. Nung nagapos ang mga Pilipinos pagtuo, pag-ilag. Sa duwa nga, ikot-ikot sa lisos kabayro, asa ang liso. Ang nanukang Puros Bildero. Hatag dito, hatag niya, kawat dito, kawat in the sensios in the gospel of the good shepherd. If an adversity, kawat sa mga tao. Di ka ba kinong desisyon? Kinahang di ka na mabuhian ng isa tax. Kami mo nakakwarta nga, hasta bata, Pag-5 kanino. Bata lang kayo na, mga dagko, pag yun. Yan ang sa may yun, sa pulong. Ang pulong, nung ay sinato, nung ang pulong. Pero nag-appeal sa gustuhan sa gobyerno ka ng kwarta sa mga pobre. Ang nagipasabot ko Kristo niya, ang pulong lagi, ang kamaturan, lisorman, matutpat ito sa Evangelio sa lingon nga, the hidden treasure, sama ko treasure na lubong sa yuta, imo kung kita galit. Pero kung imo nang makitaan, natutpat niya sa Evangelio ito, the hidden treasure, imo nang makitaan, you should be willing to give up everything to buy it. Ang treasure. Ano nga, ang ato katilingban, tungod kay nag-ampo, wala magsubay sa pulong, nag-ampo o Ginoong estupido. Ang atong kinahanglan aron atong Ginoo mabalik. Ang Ginoo nato nga mao ang pulong aron mabalik ang kinahanglan. Kinahanglan kita og mga pangulo. Mga pangulo nga no pahigayon o rule of law. Kanang balaod nga nagasukat sa pulong sa Diyos. Nagasukat sa pulong ang pulong ng Ginoo. In the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. Kinahanglan pangulo nga. Ang mga panghukom o mga buhat nagasukan, pinasikat sa pulong. Kung nakita na ang magkatigahan ng rule of law. Sa pagkaroon mo at pagkahit sa justice. Hilari ito the village. Ngayon mag-rally kita. Mag-ampo kita na, mag-aangkong kita Pangulo na mapatahigayon ang rule of law. Hindi ka ng rule of mga mugiro. Rules of mga mugiro. Been glorious. Kining inyong alagad. Ang aliya na unta kitang tanan. Mahimo kaimanan instrumento aron sa pagkaigayon ng rule of law. Ngayon ito ako manamilit pagingon. Ang katilingban nga nasayon sa kamatuoran, makaangkon sa kagawasan o kaluwasan apan ang katilingban nga nagkamot, nagsunod sa malimbungon nga kagamhanan. Mahikawan sa kalinaw o kaangay. Goodbye for now. God bless and thank you for joining me.